Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Welcome back to my channel! Magluluto ako ng black bean sauce chicken. Mayroon tayong chicken, strips chicken. Ito, 1/2 kilo. Tapos, mayroon tayong ginger. Pino siya. Balik, isang kutsarita. Isang kutsarang cornstarch. Isang kutsarang rice wine. Mayroon tayong scallion, isa't kalahating kutsaritang brown sugar. Mayroon tayong 2 kutsarang oil, isang piraso na garlic na pinuri. Mayroon tayong sibuyas na dapat maliliit ito. Kaso, hindi marunong bumili yung helper. Kaya, okay na ito. I-slice ko na lang siya mamaya. Tapos, yung black beans. 2 kutsarang black beans. Yung sa lata. Tapos, ginmash ko siya. Ayan. Ayan ang kinalabasan niya. At mayroon tayong chicken stock. Ito sa isang bowl na maliit. So, i-mix ko muna, i-marinate ko muna ng 10 minutes ang chicken. I-marinate natin ang chicken sa isang kutsarang cornstarch at isang kutsarang rice wine. Yan. Hayaan natin siya ng 10 minuto na nakababad. Pagkatapos, iinit na natin ang fry pan ng medium heat. Lagay natin ang oil. Pagkatapos, lagay natin ang at saka ang ginger. Ilalagay na natin. Kung gusto nyo malaman, pwede nyo lang tingnan ito sa description box. Seconds, mga Meg. Dapat maliliit siya. Okay lang. Lalagay natin ang black beans na na-mash. Mashed black beans.
another 30 seconds. Ilagay natin ang chicken stock. Ilagay natin ang sugar. Ayan. Pag bumula na, hinaan natin yung apoy. Tapos, add the chicken. Ayan. Ayan. Bayaan natin siya ng 3 minutes. A few moments later.